hindi natin pwedeng i-perfect yung ganung attendance talaga. Na may mga bagay na hindi tayo pwedeng nagkataon lang siguro na tayo yung nag-isa. Balog lang battery. Maribel, hayaan mo muna mga rimagay pag nag-chat sa mali. Basta ang ano ko na lang siguro Neil, Noel. Paring Neil, paring Noel. Ay, paring Noel, Neil. Ay, mga sa inyo, salamat. Mas probably tayo nandito eh. Hindi ako makakali siguro in 2-3 years time nandito pa no, Pinas. Si Neil naman, hindi ko alam, pero si Carlo, si Kiri, wala, nasa paling yan, araw-araw yan. So, ang kami siguro sa akin lang, kung ulitin natin, i-maximize natin. Kasi hindi makakarating, kasi tulad ni Big, si Emma, alam naman niya kung paano siya mag-online, paano siya makashare. It doesn't necessarily naman nandito ka to have fun. Ay, Tagalog. Hindi, siyempre, pero sa akin kasi makita ko lang na nag-aasaran nga lang kayo sa FB, nasasaya na ako eh. Ayaw ko lang sumingit. Kasi pag sumingit ako, minsan minasingit. Kakainin siya. Pero ano siya, sana tuloy-tuloy. If we can do it yearly, much better. At least we are looking, yung mga nasa abroad, at least there is something to look up, forward to, hindi lang yung pamilya. Pwede naman yung pamilya kasi that month, hindi mo na maula yan. Pero yung mga katulad natin, ako, Pinas lang talaga ako. Katasang naabot ko, Iloilo, Davao, di ba? Cebu, ganun lang. Pero I just hope na magkasama-sama tayo at mag-iinuman tayo. Okay lang ako sa linggo-linggo eh. Mayayari lang naman eh. Oo, nandiyan ako. Uwi ako ng Friday, tatakas ako sa opisina, alis ako ng mga 3:30 hanggang 4:30. Tataka, kunyari, DMCI, ang contact ko rin dala sa Sabi kahit sino pangalan nilagay mo doon. Ito nga, dapat hindi pa rin December. Dapat din November. Kasi December hindi Ay, pre, may point siya na, may point siya na. Una-una, kasi yung mga kasama naman natin sa nasa ibang pumunta, medyo mahal ang ticket during the time. Ang mahal ang ticket. Pero may mga kaso din naman na gusto nila na dumating dito ng December. Pero siguro hiwain natin. Wala namang problema kung ano, especially tayo kasi nandito lang tayo. Ano, may nagkaroon pa nyo kayo. Kung anong pagka-problema nyo, dito lang tayo kapag. Ang sa ang ano na lang isa no, siguro susunod eh, medyo lumayo tayo ng konti, okay lang. Ay lang, ay hindi pa ito, sumunod tayo siguro, isang ito, masuban ba? Lalayo ka naman. And then, I'm so happy na talaga na we're here. Ito mga kasalubong ko, to be honest with you, Jaina. Kanina ka ba? Jaina, wag naman ganun. Pero honestly, makita kita siguro. Makita na siguro kita, kilala kita, pero nahiya akong batin ka. Pagkasin natin ako, pahin ko lang ko. Pare, ano ka tayo? Retreat? No! Pare, pwede ka mag-suggest. Pero si, pare. Good. Dito ngayon, siguro yung makapagdala ng tigigatlaw. Para mag-report. Pare, may suggestion. Ito, networking. Networking. Pare, ano? Tatlo? O, dalawa, binary. Pare, pero mahirap para yung tatlo. Kasi yung kukuhanin mo ngayon, kasanga pa uli yun eh. Siguro dalawa na tatlo. I-maximize na lang natin. Hindi ba yung import na? Oo nga pare, siguro pare suggestion ko din, putang hindi mo may dito kasi. Siguro next time, imbitahin natin yung higher management nila. Teacher, sila. At least man lang sila yung server na lang.
Si Ma'am Romero, nakita si Ma'am Romero, ganun pa rin. Ikaw, Wala, hindi ko na ikaw. Ikaw,